Hello, magandang gabi po sa inyo. Maraming salamat po. God bless all sa inyo. Araw po ng linggo bukas, kailangan po natin dumaan sa tahanan ng Poong Jesus Nazareno sa ngalan ng Poong Jesus. At magsisimba po tayo. At ipagdadasal ko po unang-una matapos na po ang coronavirus sa buong mundo para po yung mga tao lalong-lalo po sa Pilipinas para po mga tao para makapaghanap buhay na po para sa mga pamilya nila. Pangalawa po, lagi po tayong huwag makalimot magdasal. Yan po ang pinaka-importante sa lahat. Kanina po, ito, konting tips lang to. Nasa sa inyo na kung manonood kayo, hindi. Kanina, meron po akong, may nagpagamot po rito hapon eh. Mabago po mag-alas 6 ng hapon sa amin. Alam niyo po ba ang sabi? Kung matagal na po siyang nagpapagamot, sa mga manggagamot, hindi po siya gumagaling. Tapos sinabi po daw na kinukulam siya. Pero sige, sasangayunan ko po ang kanilang sinasabi ng kapwa kong manggagamot. Pag kinukulam po kayo ng isa, dalawa, malakas na po yun. Masisira na ulo ng tao. Pag kinulam kayo ng dalawa, automatikal, manghihina po talaga ang katawan lupa nyo kahit hindi po talaga makita siya ng sakit ng doktor kahit pabalik-balik po siya. Ang inaano ko lang dito, bakit sinasabi na nila may dalawang mangkukulam na, may dalawang demonyo na po. Eh pag may kasama po kahit isang demonyo lang nasa loob ng katawan ng tao, masisira na po ang ulo niya. Kasi meron pong nagdidikta sa loob ng katawan niya. Hindi na po totoo yun. Kasi yung tao nyo, halimbawa kung lahat tayo, pag may galit tayo sa isang tao, kinamumuyan natin siya, tapos nagkakasakit tayo, tapos kung ano-anong pumapasok sa isip natin, iisipin natin na siya po ang nagdarasal sa atin at nangungulam. Sasabihin ng demonyo, si ganyan, kahit hindi naman po totoo. Kasi alam ng demonyo kung sinong kinagagalitan mo at kinainisan mo. Eh pag ang mangkukulam po yun. Wala pong 30 mangkukulam po mapapasok sa katawan ng tao. Isa lang po pwede na. Pwede po yung mayaman. O halimbawa kung tao ay may kakilala siya. Hanggang 2 lang po yun. Baka sobra naman yaman yung pinapakulam niya kaya maabot ng 50 o 30 mangkukulam. Eh sira ulo na po yung tao niyo, mababaliw na po siya ng sobra-sobra. Pag ganun po. Kaya lang po, sinagot ko po yung tanong niya. Pag kinukulam na po, hindi na po pwede pumasok ang demonyo. Isang demonyo lang masisira na ulo ng tao kasi kaya nga po yung body spirit eh, walang katawan lupa. Tapos papasukan pa ng demonyo, hindi masisira na po ulo ng mga tao. Tandaan niyo po, paulit-ulit ang sinasabi ko po sa lahat ng mga pasyente ko diyan nagtatanong. Nagme-message sa akin sa Messenger. Ang unang paniniwalaan natin ang Diyos Ama sa langit at ang sa ngalan ng Poong Jesus Nazareno. Kasi siya po yung nagtataboy ng mga body spirit. Alam niyo po ba ang pinakamahigpit na kalaban natin, tayong mga tao sa mundo, ang body spirit. Hindi po ang mga mangkukulam, tao lang po sila. Kaya natin po silang talunin kung nagtitiwala tayo sa Diyos Ama sa langit. Yun po yun. Kaya hindi pwedeng pumasok ang 30 mangkukulam at 2 demonyo o 4 na mangkukulam mo, 2 demonyo. Hindi na po yung panipaniwala. Minsan po dala lang yun ng dala ng emosyonal pag-iisip. Hindi niya matanggap ang kanyang mga nararamdaman sakit. Katulad lang po yan ang ginamot ko. Paulit-ulit lang po ang sakit niya. Ngayon, sinasabing kinukulam siya. Hindi naman pala siya kinukulam. Bad spirit lang po yun. Kasi ang mga mangkukulam, mga tao lang po yan. May kapaguran din yan. Manghihina din sila kadadasal sa inyo. Importante po lagi po tayo magdasal sa Panginoon. Yung po ang pinakamahalaga at pinakamabisang sandata. Ang panalangin po. Walang iba kundi ang Diyos Ama lamang ang makakatalo doon sa kanila. At yung mangkukulam, may mga tao lang po yun. May kainahan rin po sila lahat. Tsaka po, yung mga elemento po, madali lang po yung malaman, matukoy sa tawas. Pero huwag niyo pong sasabihin, pag tinawas kayo, mawawala agad yung sakit nyo. Ipinapakita lang ng Panginoong Kristo, depende po sa kakayanan magtatawas yun. Ipinapakita lang ng Panginoong Kristo kung sino nakasagi sa'yo. Eh, ipabalik-balik nga kayo sa ospital. Tapos,
'pag tinawas kayo gusto niyong gumaling kayo. Maniniwala po ako kung meron talagang magaling na mangkukulam, may mga subo po, hindi ubra sa kanyang tawas. Pero sinasabi lang may nananakit sa'yo, puwede po 'yun. Kasi nagdarasal siya sa mga espiritual. 'Pag mga bad spirit, hindi po talaga umubra ang pagkukulam. Kaya 'yan bagong subscriber ko siya. Kaya natawa lang ako kanina sa sinabi niya, 4 na mangkukulam at 30 mangkukulam, 2 demonyo sa loob ng katawang tao. Hindi po ako naniniwala sa gano'n. Alam niyo po, sinisira lang ang pananampalataya. At yung gusto po laging nagpapagamot diyan sa akin, kung nagpapagamot na po kayo sa ibang manggagamot, tapos po hindi po kayo gumagaling sa doktor o tsaka sa ibang manggagamot, kailangan po personal kayong pumunta sa akin. Kasi kung hindi umubra sila at sinasabing kinukulam kayo pabalik-balik at lumilipat kayo sa ibang manggagamot, kung tatawasin ko kayo, mapapagod lang po talaga ang gagawin ko. Meron pong technique do'n, tuturuan po kayo magdasal sa Panginoong Kristo. Yun pong pinakamabisa na lang do'n. Pero kung malapit-lapit lang naman talaga kayo sa amin, sa lugar sa Pampanga, subukan niyong pumunta, gagawin kong lahat. Yun lang po at maraming salamat at magandang gabi po. Kaya lang po ako nagyo-YouTube talaga, yun ang totoo. Gusto ko lang po makatulong sa kapwa ko kung anong i-shinare ng aking Panginoon at ibibigay ko, yung binigay niya po sa aking kapangyarihan at i-share ko lang sa mga tao na matuto manalangin. Ang tungkulin ko po sa mga tao, mabigat po. Lipunin ang mga demonyo at tanggalin siya sa loob ng katawan lupa nyo. Kasi sinusubukan namin nakalasin sila para makalaya na po kayo sa sakit nyo at saka tinatanggalan niya po kayo ng paniniwala at pananampalataya. Mahirap po hulihin ang mga devil o demonic. Wala po silang katawan lupa. Kung nakikita nyo nga lang po sila kung ano talaga itsura nila, baka hindi na kayo magising. Hindi po sila karaniwang tao. Ang mga mangkukulam ay may kahinaan pa rin, tao pa rin po sila. Kahit mambabarang pa sila, kahit mga duwende pa sila. Pero ang pinakamahirap po talunin ang devil. Kasi sila ay mga anghel ng Panginoong Kristo na lumaban. Pangalawa po, ang mahirap kalabanin ang sarili natin. Nawawalan tayo ng pag-asa. Kailangan po lagi tayong nananalangin sa Panginoon, nagdarasal. Minsan bigyan natin ng konting panahon ng ating Ama. Lumalapit na ang mga masasamang espiritu o mga demonyo sumasanib na sa mga tao. Hindi po yun nakikita ng mga mata. Hindi mo rin po yun basta-basta mararamdaman. Alam ko ng mga demonyo ang kahinaan ng tao. Pero kung lagi ka nagdarasal sa aking Ama sa langit, hindi niya pahihintulutan na makapasok to sa loob ng katawan mo at mararamdaman mo to kung meron nilalang na masama sa paligid mo. Mahirap po talaga paunawain yun at mahirap po ipaliwanag ng siyensya. Yun pong pinaka-unang kalaban natin. Yan po ang pinakatotoo. Hindi po basta-basta pumapasok o magtatrabaho ang isang mangkukulam sa'yo kung walang bayad. Kaya nga sila nag-aral magkulam para kumita. Yun lang po yun. At maraming salamat po sa inyo at maraming salamat din po sa nanonood sa akin. Bukas magsisimba po ako at ipagdarasal ko kayong lahat. Lahat na nagpagamot sa akin, ipagdarasal ko po kayo. Yung mga taong nagpagamot, lahat kayo ay pinagdarasal ko. Maraming salamat po sa inyo at magandang gabi po sa inyong lahat. At mega shoutout dyan sa lahat mga nanonood sa akin dyan, kaya po Andy. Maraming salamat po at magandang gabi po sa inyo. Share ko lang po ng konti yung at lagi naman po siya nanonood. Maraming salamat po.